pa na kain po tayo, mukbang po tayo. Late na po yung yung lunch ko. Kasi galing po ako sa opisina, dinala ko sa opisina. Mountain to opisina. Then, tapos ako sa opisina, dinala rin ako dito at late na matapos ang paglilinis ko. So, late din ako. Ulam ko lang po ay boiled egg with tomato, yung kamatis po. Then, rice with sherry. Yan, kain po tayo. Ito, may pixi po ako dito. Ang oras na po dito ay 3:27 po. Kamatis sa kaitlog. Sandali lang po kasi yung ko lang po yung yung dollar sign ko sa live. Kasi siya na kahit maingay yung caretaker namin guys. Gutom na po ako kasi. عرفت اي عندي وهاي شلون تتركب على بدون ما احط هذا الثاني ولا الرفراف طيب hello Kapsat Losi, thank you. Sandali lang po. Kasi ang liliit oh. Yes, work. Yun. Yan, ito po yung kanin ko. May to pasta na pasta. Gutom na po talaga ako. Bit to? Bita ko ni? Bali abi supot hon. La ana mapihakik kalit. Matatak. Live. Pasensya na po kasi ayan. May hinahanap lang po ako dito. Oh, ayan. Yes, tama na po. Thank you. Ito naman po si May 17 Ilocana. Katatapos ko lang pong maligo. Saka kakain na po kasi late na po ako. Ayan, pasensya na po. Sis Lucy. Ayan.
sobrang pagod ko. Kasi ang init talaga sa sa daan. Mahigit isang oras yung ko, yung biyahe galing sa bundok. Ay nako. Kasi ang gusto ko kaya nagsuot na kasi ako ng sport bra kasi magbibisikleta sana ako. Kabsat Lucy mangantayon, manganta nga talaga ni awan ti sida nga ni Imas. Salamat kabsat, salamat. Kabsat Lucy, dandikit kabsat. So, mangantayon. Ijay nga nagpudot, ijay ni tayon na. Mangantayon. Kamatis kan itlog na inlambong. Bod po na to. Nilagang itlog saka kamatis po. Ayan. So, kain tayo. Dinala ko na dito sa baba kasi Kapsat Lucy, jid ayan mo, taga no ka kapsat. Yan, kain po tayo. Gutom na ako. Yan. Ayan, kain po tayo. Kasi pag doon, malayo, hindi ko makikita talaga. Ayan. Alisin ko yung tray ko dito. Ayan. Yan ang makikita nyo yung ulam ko. Ayan, dito na lang po ako. Kain po tayo. Yan. Nakakagutom talaga. Ngayon po, ang update ko dito sa bundok ay mainit din ngayon. Ang init din kanina sa loob ng kotse. Tapos, mayroon kaming kasamang bata na dinala sa doktor daw. Anak po ng nag-work din dito sa garden kung may pakain kami. Nandyan din siya. So, kasama namin yung anak niyang iyak ng iyak. Tapos iniwan ako doon sa
opisina, dinala nila sa doktor. Dinala na lang ako nung matapos na ako. Sarap po ng nilaga na may kamatis po, guys. Mm. Pasensya na kayo talaga, guys, kasi ano, ah, matakaw talaga ako. Ano sinasabi ng mga ganun? Kasi isinishare ko lang po. Sabi. Saan ba? Eh, yung dito. Ayan, na-share ko na po. So, balik po ako ngayon. Thank you sis Mimi Beer. Shout out sa'yo. Kain po tayo. Kain. I-share ko lang po kasi yung yung live ko. So kain po tayo. Yan itlog po oh. Nilagang itlog with kamatis. Ayan. Yan po yung kamatis. Pagod kayo na gutom. Gusto ko kasing mag-bike mamaya. Thank you sis and thank you saktin. Kain kahit na ganitong ulam lang as an OFW. Yan, itong kamatis na ito ang tawag dito ay jabali. Kamatis sa bundok. Ang tamis kaya itong itong kamatis. Napagod kayo, maraming kinakain. Thank you. Kain po tayo. Ayan po mga kamatis dito, oh. Jabay.
Hindi na ako nagdala ng bagoong o kaya yung patas kasi ano, magdadatingan na naman ang mga langaw. Kain po tayo, kain po tayo. O, tingnan nyo may dumating na isang langaw. Ayan. Itlog na nilaga. Sarap kumain. Kahit na ano pong ulam natin. Tingnan nyo, ang dami yung kanin ko kanina. Tapos itlog na dalawa. Kamatis na kalahating kamatis po ang ulam ko. Masarap na po yan. Basta may kanin sa akin, walang problema kahit anong ulam. Saka minsan lang akong kumakain ng kanin sa tanghali lang. Pero sa gabi, nagkakape na lang ako saka magtinapay. Kaya habang kakain ako, pagkakain ako ng tanghalian, sulit-sulitin ko na. Kanina ang dami pong ano dito, bago ako dinala sa opisina. Ang daming mga army, 5 batalyon, 5 sasakyan po ang dumaan dito sa amin. Akala ko nga may giyera na naman. Yan po, maubos ko lahat to. Hindi magchismisan na tayo. Ayan. So, kain-kain. Ayan. Kaya ko lang ubusan kasi may nagdakiningan lang yung mga langat. Ay, Diyos ko ba? Kunin ko na nga lahat. Para alisin ko na itong ko. Yan. Uy! Mga langaw. Buti hindi ko dinala yung bagoong dito saka yung daing. Ayan, kinuha ko na lahat. Lagay ko na sa tray. Bahala na kayo dyan sa Hello, sis Susana. Kain tayo. Nilagang itlog na may kamatis sa kakanin. Ayan. Thank you. Thank you, sis. Ang alaga ko nasa taas. Natutulog. Kumain na siya kanina kasi. Kinakain ko siya ng pagdating namin. Galing ako sa opisina. Pinaglinis ako ng opisina. So, late akong natapos dun. Tapos bumalik din kami dito. May kanin ako pero wala akong ulam. So pumunta muna ako dun sa tindahan bumili ng itlog. Yun, nilaga ko. Hello, Anjet! Come. Eat. I have boiled egg.
tomato, and rice with cherry. Thank you, thank you, thank you. My friend Ariette, I miss you so much. I miss you so much. I'm so hungry. Thanks, bro. Thank you so much, brother Darren. Come, let's eat and you. It's not dinner. This this only for my lunch, but it's around it's 4 o'clock maybe here. No, not yet. It's almost 4 o'clock p.m. Yan, kain po tayo. Ariette, Yala, come and eat with me. Ariette, I don't know when I will go down. Eh, I miss you so much. I miss you. I miss you so much, Ariette. No, it's yeah. Brother Darren, yes, I know that you have a premiere again, but today I have premiere and nobody's there. Only me. I have my Zumba today, my premiere, but nobody. Yes. After my live, I will go to your premiere to thumbs up. That's it, guys. Mm. Thank you guys sa support lang. Arit, where are you now? Huh? Yeah. Yeah, yeah. Yeah, look. Because Brother Darren, when I finish my live, I will go and make biking. That's why I have my bicycle. Wait, I will bring my bicycle. Look. Mm. Yes. Look at my bicycle. After I will finish my life, I will go and make biking here in the mountain. Si Susana, si Brother Darren ay ka-group namin sa Team Ruwil, lipat kami. Kasama namin siya. Brother Darren, this is my bicycle. Look. My bicycle. I don't know because
I want to go down and up here in the mountain. But I want to finish my lunch, then I want to finish my live. I don't know how many hours my live then, because still hot I cannot do the biking now. So I will make marites. So listen to me, I have marites. This is very talkative here. Because my update here in the mountain is very cold now, but still have sunny. But later during the winter times here have snow. So I will not stay here on winter time. I will be in Philippines. It's still hot here, but it's windy a little bit. Yani, look at my skin now. I become black. Before my skin is not like this. But because it's very hot, when I go and harvest the grapes, I want to harvest the fig, and then I want to make adventure, I want to run. This is very hot. Yes. Hello kapatid Dong, kain po tayo. Ang sarap ng ulam ko. Kapatid Dong, oh, nilagang itlog, kamatis, at saka kanin. Ayan, kain po tayo. Thank you mga kapatid. Thank you sa inyo. Kasi kagagaling ko lang po sa ano kasi, nagpunta po ako, dinala po ako sa opisina, naglinis, and then, mountain to the office to the mountain. So, nung bumalik ako dito, wala po akong ulam. Pumunta po ako sa tindahan para bumili po ng itlog. Ayun, nilaga ko. Kaya ito ang ulam ko, kamatis with itlog. Oh. Mm. Okay, okay kapatid Dong. 4 4 p.m. dito. Ah, diba? 9. So 4 p.m. yung ano mo, yung premiere mo kapatid Dong. Ayun na yung alaga ko, napunta na sa baba. Asan na? Ay. Naggala na yung alaga ko, nandun na sa kapitbahay. So kain po tayo. Kapatid Dong, pwede bang ano, habang naka-live ako, at itong isa kong cellphone, ay gagamitin ko, pupunta ako sa premiere mo, pwede ba yon? Me, ako naman, I know how to cook Lebanese food. Quite food. Uh, yung ano, yung Egyptian food. Kasi, nung nandun ako sa Dubai, ang amo ko ay Egyptian. So, pero parang ano, parang magpaparehas sila ng mga luto, pero iba lang yung ano nila, yung way nila. Gaya ng yung stuffed grapes, meron din sa lahat ng Arab country, kilala nila yan. So yung mga salad, kilala rin nila yung mga, iba-iba talaga yung, karamihan talaga sa kanila ay iisa talaga yung Arab nation na mga pagkain nila.
Pero iba lang yung mga tawag-tawag nila. Pero yung pag nag-post ako ng kilala talaga yun. Yung nasa Saudi, nasa Kuwait, Bahrain, sa UAE, ganun. Alam nila yung mga pagkain, mga ganun. Ang gusto ko lang naman sa Indian food ay yung biryani. Yon. I like biryani. Lalo na kung maanghang. Okay, sis Susana. Thank you. Ay, nahulog. Busog na ako, kinain ko na lahat yung kanin, oh. Alam niyo guys, masarap po ang kamatis kasi ito, ang tawag dito po ay jabali. It means na mm, tomato from the mountain. Kasi ang jabal ay mountain. Jabali, so it means tomato from the mountain. Ang tamis po. Hmm, pus na ako. May mga na, may mga manok na pinapakain ko dito nandun sila sa garden. Nakakatuwa kasi yung mga manok pag nakita na ako. Pag saan ako pumunta, nandun na sila. Toy. Yan. Diyan ka muna mga pinggan. Anong sabi mo, kapatid Dong? Yung part 2 mo ng nung Miss Gay? Ang kinain ko, ang tanghalian ko, kapatid Dong ay kanin na may, yung parang yung pasta ng pang Royco, yung Royco noodle soup, yung ganong kaliliit. Tapos ang ulam ko ay nilagang itlog with kamatis. Galing kasi ako sa opisina, naglinis. Pwede bang pumunta sa premiere mo kahit na naka-live ako? Teka, punta ko. Pero gagamitin ko yung ko ha, yung ninja ko. Yan. Bahala ka dyan sa O, dong. Dong tigidong. Or no. Or, teka. No, highlight siguro yun. Yan. Ah, highlights. Ganyan ba? Sige, ito. Di pala ako nakapag-subscribe sa'yo sa isa kong account. Yan. Ayan, premiere na niya. Ay. Inano ko yung sound kasi para hindi ako makopyright o ano. Ayan, dito na ako.
Ayan guys. Ayan. Andun ako sa premiere ni Kapatid Dong. Kilala ako ni Kapatid Darin na. Sige. Hmm. Ayan. Tapusin ko lang yung premiere ni Kapatid. Ayan. Ito. Bakit to? No. Nasaan na yung ano ko? Hinahanap ko dito. Ayan. Ayan. Ayan.
Hello sis, Christy. Ayan. Ikaw pala, ikaw pala yung ano kanina. Ayan. No. Salamat sis Christy sa sa pagpili ng harang. Thank you so much. Anong nangyari yung isa? Ah, ito. Thank you sis Christy saka sis Irene. Thank you so much. Nakaready na kasi akong magbabike mamaya eh. Ayan, thank you so much po. Kasi kami yung yung katim namin si Sir Ruel. So kasi hindi ako masyadong nakaka-attend ng live ni Sir kasi nandito po ako sa bundok saka yung time ng pag-live ni Sir ay madaling araw po dito sa amin. So minsan lang po ako naka-attend nung nandito ako sa bundok kasi nagkaroon po ng ilaw. So nakakyat ako minsan sa live ni Sir. So maraming salamat sa inyong suporta. Kasi may pa-challenge si Sir Ruel ng yung running at sumasali po ako. Dito po yung namin napapakita ko sa inyo yung bundok namin na inaakyat ko doon hanggang po doon sa taas na yon dito. Dito ako manggagaling sa baba. Baba po ito mababa sa akin. Paakyat ako diyan. And then aakyat pa ako papunta doon, paakyat hanggang doon sa taas ng bundok na yon. So nahirapan po ako sa talaga sa pag-running. Hirap talaga ako dahil paakyat talaga. Pero ay naman, nakakaya ko naman kasi pag napagod ako, nag-stop din ako. So, maraming salamat sa inyong suporta kay Sir Ruel. Kasi madaling araw dito sa amin pag nagla-live si Sir eh. So, maraming salamat sa inyong lahat, sis. Walang yun, sis Christy. Thank you so much, thank you so much. Sis Irene, thank you so much. Andito po ako sa Lebanon. Andito ako sis Christy sa Lebanon. Pauwi ako ng December. So sa ngayon ilang buwan na ako dito sa bundok sa liblib talaga ng Lebanon dito. So ang mga ang mga ina-upload ko ay pagha-harvest ng ubas, pagha-harvest ng mga gulay, yung pagra-running ko, pagsusumbay, yun ang mga content ko kasi nga nandito ako sa bundok. Ilang buwan na ako dito sa bundok so malayo ako talaga sa city. Ang maganda lang po dito sa bundok ay yung weather ay hindi masyadong mainit ng Beirut. Pero sa Beirut, talagang mainit doon. Kasama ko kasi ang alaga ko na kapatid ng amo ko na matanda. So, kung nasan siya, nandun din ako. Masarap kasi magbisikleta dito pababa dyan. Babalik ako doon. And then dito kasi pakyat, mahirapan akong magbike. Pero kukunin ko pa mamaya yung helmet.
Kasi baka makarating ako doon sa taas ng mundong magbisikleta. Mahilig ako sa sport kasi. Ayan. Magbabasa muna ako kasi hindi ko nakikita yung binabasa ko eh. Kasi tatapos ko lang kumain. Pumunta ko sa sa live ni ay sa premiere ni Kapatid Dong. Naka-live kasi ako eh. Chika-chikahan lang, update lang kung anong nangyari dito sa bundok namin. Maganda rin dito pero pag winter na hindi na kami pwede dito kasi mag-i-snow na dito at malamig na malamig dito sa sarap ng bahay ng ng mga amo ko ay talagang yan snow. Hanggang sa kataas-taasan talaga. Yan puro snow yan. Yung mga bahay na yan talaga sa mga bubong nila snow yan. So okay pa naman yung weather so kaya nandito pa kami. Ang oras na dito ay 4:22 ng hapon. 4:22 ng hapon. Madilim. Ganda no? Ayan. Papakita ko sa inyo yung namin sa sa. Ayan po yung garden ng ubas. Ayan. Kanina nag-harvest ako, dinala ko sa sa opisina kasi pumunta ako sa opisina para sa abogado. Ayan oh. Napakalawak yung yung ubasan diyan. Ito mga kapitbahay namin, dito pinsan ng amo ko. Pumunta mamaya doon kasi meron akong bibisitahin doon, yung isang pamilya. Kasi karamihan sa mga tao dito ay karamihan sa mga nagtatrabaho dito ay yung bang mga kapitbahay din namin ay Syria. So may nakita ako kasi yung mag-asawa ay sila, 5 anak. May maliit pa, dinala nga sa doktor kanina yung bata, kasama ko sa kotse kanina, iiyak ng iyak. 1 year, 5 months yata yung bata eh. Ang mga bahay dito ay bato. Ayan oh, tignan mo mga bato to, oh. Yan, mga bato yan oh, yan mga bato. Doble yung niya, yung wall niya kaya. Yan oh, 4 years na yung ginagawa yan, hindi pa tapos. Ayan, ganito ang mga bahay dito. Hanggang sa taas kasi itong villa. Meron kasing ito eh. 1, 2, 3, tatlong palapag sa may attic pad. Saka parang may basement pa ito. So, doon sa basement, pag may mga bisita sila, doon sila nagiinuman, mga ganon. Pero nung linggo ng gabi, nagpabisita kami, 22 na katao. Nung nakaraang Sabado, 45 to 50 na katao. At nung last month, nagpabisita kami ng 60 or more na katao. Sa dami talaga dito. Mahilig sila magpabisita kasi. Kaya yun. I-ano mo ako sis, i-ano ko sa Facebook. Ang Facebook ko, itatype ko yung Facebook ko. Sa ngayon ako lang dito, minsan kasi may pumupunta rin yung mga yung Pilipina dito kasi yung isang Pilipina dito. Dito ang bahay ng tunay kong amo. Pero nung kasi yung 8 years ko sa amo ko, ibinigay ako sa mga parents niya. Ang parents niya dito sa isang floor dito oh. Doon ako nakatira. Pero namatay na yun. So yung kapatid nilang yung kapatid nilang binata na matanda, yun ang kasama ko. So kung nandito siya sa bundok, nandito rin ako. Bakit na po na? Asan na?
Pero pag ano naman, weekend, kung gusto nilang pumunta dito, ay dinadala naman nila yung ano, yung dalawang Pilipina, isa dito, saka isa yung nasa taas. Maraming salamat sa inyong suporta. Kasi nintay ko lang na maging ano yung maging okay na yung ano kasi mainit pa eh. Ang gusto kong puntahan kasi mag-bike doon, oh, pero kukunin ko yung helmet kasi sabi nila pag ano daw pag magbabike ako, mag-helmet daw ako. Pero nakalimutan ko pala yung kunin ko yung helmet, eh, ito ang nakuha ko na kasi mahilig ako dito sa ano, sa sa sombrero kong ito, gustong gusto ko. Kasi hindi ko nga alam kung saan ako makarating, baka makarating ako sa tuktok. Kasi kahapon sana ay maglalakad, ay kanina sana maglalakad ako, eh may lakad kami, punta kami doon sa malayo. So, hindi ako kailangan mag-running kanina kasi mapapagod pa ako sa trabaho ko. Wala. Ang gandang tumakbo kasi kalmado dito sa ano sa bundok. Kaya lang yung paakyat, paakyat, paakyat ka talaga. Pag papunta mo pa lang, paakyat ng ganyan. Yan, mag-akyat ako hanggang doon nga, oh, ang layo. Ang layo talaga. Pakita ko, yun na lang ang ipupokus ko. Ayay. Ipupokus ko sa yung bundok doon. Doon, sa kayon. Ayan. Yan po yung bundok na aakyatin. Yan din ako naglalakad kasi, nag-aano ako. Kung lakad-lakad lang sana, kahit na 3 oras, 4 na oras, pwede. Salamat sis, salamat. Thank you so much, sis Christy. Sis Christy, saan ka sa Pinas? Saan kayo nakaano sa ano ba? Sa Maynila? Ako sa Pangasinan ako, sa taga Pangasinan ako. Bakit nagkaganito na? Ang dami ina-accept yung mga ano ko. Bakit kaya? Ay, Cavite. So, malapit kayo sa ano, sa Batangas na yon. Batangas, malapit kayo sa Batangas? Or sa Quezon? Hindi ko kasi ano, hindi ko kasi kabisado sa part na yan eh. Ang ano ako, sa Northern Luzon. Ah, okay. Hindi pa kasi ako nakarating sa Cavite. Nakarating na ako sa Batangas, doon sa Altagtag ba yun? Doon sa, ano, sa, hindi ko ba, hindi naman, asawa ng hipag ko. Bilas ba yun ang tawag, Bilas? Ah, malapit kayo sa Tagaytay. Okay. Ingat na lang kayo dyan, Sisi. Yan, kalmado na naman. Wala na naman yung mga nakamotor. Diyan kasi, oh, tapos na yung trabaho nila dyan, oh. Late silang magtrabaho, maaga silang uuwi, tapos 2 tao lang ang trabaho dyan. Paano matatapos yan? Magpo 4 years na. Okay, Sisi, thank you so much. Thank you. Okay lang, sis.
Kasi mamaya rin magbabike na rin ako mamaya. Hintay ko lang na pag na lang yung talagang na yung bang may araw pa kasi yung taas pa ng araw. Ingat kayo lagi. God bless you, sis Christy. Thank you so much. Thank you. Ayan. Okay, thank you sis. Walang ano man, okay lang. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Ako ay hindi naman yung matapang na makipag-away ganun. Pero ako talaga hindi ako takot sa mga talaga. Ang kinakatakot ko lang yung mga taong buhay. Pero sa mga multo, wala. Yung mga kasama ko may takot sa multo yun eh. Ay, hindi pala ito yan. Yan. Give love, peace, war. Nobody gets too much heaven no more. It's much heaven to tingin nga ako ng kakantahin ko para ano ah ano yun? Karaoke. Pero alisin ko yung niya. Wow, ito. Ayan. Having you near me. May kaya ito? Tingnan ko. Kakanta na lang ako. Pasensya na kayo sa boses ko. Nelis ko lang yung niya. Sino ako? Ako bang tinatanong mo kung di off ko? Wala akong di off, bro. Since nagka-pandemic. Kakanta ako pero alisin ko lang yung yan. Yung sound niya para hindi ako makapiright. Mahilig ako yung kumanta. Ayan. Yan. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ayan na. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever?
to remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you if I sing you a love song. Let it always be with you. When the others have run away, let it still be there. Da-da-da-da-da-da. La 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 la. Da-da-da-da, da-da-da-da. La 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 la. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you like lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Thank you, sis. Oh, oh. Mahilig kasi akong kumanta. Kaya lang inano ko lang yung ano niya, yung baka ma-copyright ako eh. Mamaya ano ko. When I'm not around. Favorite ko kasing kanta ito eh. Ano, maghanap ako, lalagyan ko, bahala na kung maano ako, ma-copyright. Ayan, hahanap ako, labis na nasaktan, hindi ko alam yan. Nilunok kong lahat, parang nilunok kong lahat, ang mga pangako mo. Yun siguro, ito siguro. Ayan ko nang ma-copyright, minsan lang. Hello partner, kakanta ako. Teka, hahanap ako ng magandang kanta at ito. Ayan, dyan muna. Hindi ko alam kung saan ko ipipisti yung ano ko ah. Ano kaya ito? Ayan. Basa pa kasi yung book ko eh. Moment in time, kaya ko kaya. Pasaway talaga ako.
Shout out sa inyong lahat. Ayan. Kaya nga ano, magka-copyright nga. Kaya nga kumakanta ko kanina walang ano. Pag mag-end ka, ito maganda kasi ayan. I'd love to be the very best. I want it all, no time for less. I've led the plans, now lay the chance here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams is hard with away, and the answer are all up to me. Ano? Pag mag-end ka na, patugtugin mo yung ano ba? Ay, naku, wala lang akong magawa. Ayan. Uminom kasi ako dito ng ano, malamig. Kung doon ko kasi ilagay yung ano ko, dito na lang. Kasi yun, oh. Kahit saan ko ilagay, ano ba? Ayan. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung cellphone ko. Ayan. Naghintay ako sa wala. Bakit napunta ito? Kasi mamaya magbabike ako. Nakanta na yung bike ko, oh. Yan. Yung bike ko. Don't lose your way with each passing day. You can so far, don't throw it away. Living, dreams are for waving, wonders are waiting to start. Live your story, faith, hope, and glory. Hold to the truth in your heart. If we hold on together, our dreams will never die. Dreams is true to forever, where clouds roll down for you and I. Hello sis, thank you sis Clarita. Souls in the wind must learn how to bend. Seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears away. Words are swaying, someone is praying, please let us come home to stay. If we hold on
clouds roll by for you and I. Thank you, sis Clarita. When we are out there in the dark, we'll dream above the sun. In the dark, we'll feel the light warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As souls and light, the clouds roll by for you and I. Ayan, kumanta naman ako. Maraming salamat, Sis Christy at Sis Clarita. Iwan ko lang po itong cellphone ko kasi kukunin ko lang po yung yung helmet ko sa taas at ako ay magra-rubber shoes kasi babanat ako, magbabike ako doon sa bundok. Pero mahirapan kasi akong mag-video na naman. Titignan ko kung kaya kong mag-video sa sarili ko kasi yung selfie stick na ginamit ko nung punta kami doon sa historical place ay naputol po yung hook niya na ganun. Kaya pag ilagay ko yung cellphone ko, nahuhulog na. So kung hinahawakan ko naman ng ganyan, kasi pag ako ay nagra-running, hinahawakan ko na yung cellphone ko, talagang close up yung mukha ko. So kukunin lang ko lang po yung yung gagamitin kong helmet, okay? Yan. Yung bike ko muna ang titignan nyo, babalik din kaagad ako. Ayan. Ayan yung bike ko. Ayan. Yan ang gagamitin ko, guys. Iwan ko itong cellphone, hindi namang mawawala kasi may gate dyan. Pag may papasok, makikita, maririnig ko. Ayan, kukunin ko lang po yung helmet ko.
Alis ka na yan. Ayan. Yan guys. I-ano ko lang itong... Pero iwan ko yung cellphone ko. Iwan kong naka-live. Ilagay ko dun sa may halamanan. Parang maano to, malapit eh. Kayo lang. Di pa ako nakapagsapatos. Yung lock niya kasi ay. Ala. Iba yata ng ano ko na. Ayusin ko muna ito guys. Magsapatos muna ako. Dahil aakyat ako sa bundok na naman. Pero pag iiwan ko yung cellphone ko, hindi ako makapag, ano baka makarating ako doon sa malayo at mag-video ako ng, ano, i-upload ko na naman. So, kung ilang minutes na yan guys, magsasapatos muna ako. Kasi sabi nila, huwag daw akong magbabike nang hindi naka helmet. Yan. Titignan ko muna kasi yung ano niya, ang ano, paano ito i-adjust. Ganun naman pala. Picturean ko muna ito pag ano. Para alam ko yung ano niya. 5 o'clock na. Ayan. Picturean ko lang yung, para alam kong i-ano kasi. Kalahaba. Ang hirap picturean. Ay, nahulog pa yung cellphone ko. Kasi gusto kong makita yung ano niya para ibalik ko rin sa ano niya. Ayan. Bahala na. Yan. So, ito kasi i-adjust ko kasi maluwang sa akin. Baka mahulog pa. I-adjust po natin yung helmet. Yan. Kasi malaki siguro yung ulo yung may yung ano gumagamit nito si Madam. Ayan. Hindi kaya ano yung mukha. Hindi ko makita kasi guys, Ayan. Tapos, yan pala. Then, pag, so, ganon. Ganon talaga, ganon. So, ganyan. And then, ganyan. Ay, hindi pala ako nakapagdala ng pera. Paano kung mayroon akong bibilhin sa daan? Mahirap kasi kung hindi ako nakatingin sa sa tingnan nyo, hindi ko makita yung butas niyan. Talaga ito. Para kung sira ulo. Kasi ayaw kong gumamit sila kasi Ayan. Hala, bakit ganun? Mas maganda yung ko nga. Ayan. Ganyan. Yun pala, parehas din. Ayan. Pag hindi ko pa na ito, ayan din ako maghihilmit. Ayan na yung butas. Yan. Ay, nakakainis talaga. Hindi ko pa yung butas niya. Pag nag-click na ito, ayun guys. So, ready na akong mag-bike. Ayan, hindi kayo Kasi yung gumagamit ito, nakamotor sila. Ayan. Ayan, okay na ba? So, hanggang dito na lang po guys. Ako ay magbabike na. Dadalhin ko pala yung cellphone ko. Pero dapat kinuha ko yung ko dito para ilagay ko yung cellphone. At para maka-drive ako Ayan, ready na po akong mag-bike. Ayan guys. Ayan. Kukunin ko muna yung ko.
Ilalagay ko dito sa yan. So, 1 minute again. Itong cellphone na dalawa, ilalagay ko. At iakit ko itong, parang maluwang, hindi kayo mahulog. Hindi kayo mahulog dun sa dun sa pupuntahan ko. May mga dito guys, may mga workers na kagaya ko, pero ako, sila, mga itim. Kasama yung mga amo, nagpag-chismisan yung isa. Naglalaro yung sila sa baba. Pero dapat nag-cream talaga ko ng mukha kasi mag-aano na naman. Yan. Hindi ko na alisin kasi magganyan ako ng cream. Para yung init. O, tignan nyo, mainit pa doon, o. Or half hour pa. Kasi, maglalagay muna ako ng cream ko. Yan. Tingnan may naglalaro doon guys. Doon. Naglalaro doon. Yan, tignan nyo muna dyan kasi ako aakyat, ilagay ko lang itong chinilas ko sa taas. Yan. Run na ako. Yan guys, balik agad ako.
Guys, ready na po ako. Inaayos ko lang po itong ano ko. Tapos ilagay ko yung ano. Anong oras na ba? Anong oras na? 5:03. Pwede na siguro. Ewan ko kung anong oras ako makarating. Ito ilagay ko na dito. Sa ano ko. Kasi sa habak talaga ako. Ayan. Sa ano. Ganyan guys. Tapos, ito ay ilagay ko na. Ayan. Dito ko ilagay yung isa. Ayan. Tapos po ito. Ayan. Itong bike na ito guys ay sa alaga pong babae. Dalawang bike dito. Oh. Ayan. Ayan. Ay, dun pala oh. Sige oh. Hintayin ko lang po ng ano ng 5:30 dito eh. Ayan. Diyan para makita niyo ako kung paano mag-bike. Kasi ako, ayan. Oh. Papunta ako doon. Papunta dito. Ayan guys. Ayan guys. Ito po si May 17 Ilocana. Ang magbibisikleta, magbabiking sa tuktok ng bundok. Ayan guys. Ito po si ako. Kasarado ko yung pintuan namin para walang makapasok. Walang tao po dito sa bilya. Dahil ako ay maglalakwatsa. Pupunta ako kasi meron pong piyesta sa ano sa bayan. Baka makarating ako sa bayan ng di oras. Ayan. Hindi naman masyadong ano na kasi eh. Hindi masyadong mainit maya-maya. Hintayin ko lang pong ako ano maging 2 hours tong live ko. Then, pupunta na po ako. Yan. Tapos, mag-helmet ako. Hindi ko pa nilagay yung helmet ko, guys. Bakit? Sa akong cellphone. Oo, ano to? Ano kayang... Iniwan ko na kasi yung ano ko. Ah, okay.
Thank you, Sis Clarita, sa lagi mong paalala sa akin. Thank you. Nandiyan ka lagi. Very supportive sa akin, sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming maraming salamat, Sisi. God bless you lagi. Sana ingatan mo rin ang sarili mo. Ayan, Sis Clarita, ingatan mo rin sarili mo, ha? Kasi hindi ko lang matapos yung 2 hours ko na ano. Para pagbalik ko, gabi na dito. Maglalakotsa ako. Ito yung bike ko. Ayan. So, hintayin ko lang kasi ano ko yung ano ko. Yung helmet ko pa. Ayan. Palit ako ng ano ng t-shirt kasi hindi ako komportable doon. Na lumalabas yung sport bra kaya. Tan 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 tan. Pero meron din yata ako. Yung maganda. Tema siya yung distri kunik. Siya yung distri kunik siya ma. Ano rin ha, magbisiklet. Batik israp siya. Willing to room abroad? Ay, sige. Yung kahilit siya mabihat ko siya eh. Yung siya mabadak sarap siya eh. Industry hunik. Kararating lang yung ano yung caretaker namin. Ang dami nilang binili. Itong mga batang ito talaga. Kasi nag-start ako ng ano live ay 3:37. So anong oras na ba? So mayroon pang may 20 minutes sa bundok. Kung ano-anong binili nila ang dami.
tatayin ko na lang yung, ano, yung 20 minutes or 18 minutes. Then, ako ay aalis na magbisikleta. Sana makaya ko. Kasi last time, baba akyat. Baba, sakay ako sa bisikleta. Then, okay ako sa bisikleta. Then, sasakyan ako sa bisikleta. May ubina. Yung bata, yung ba yung bata, yung baby. Yung anak ng caretaker pala namin. 20 minutes na lang guys at ako ay aalis na. Kung hindi ko makakit sa bundok dito na lang ako. Pababa. Pero mag-helmet na dahil hindi natin alam this kasi pag itong hapon kasi ang dami nagsasakyan dyan sa kalsada. Doon kasi yung highway sa amin. Ito parang ano lang ito, yung street lang dito. Gagaling nilang sumayo ito. Gagaling nila oh. Tutularin ko ito oh. Sa 10 months lang na pag-upload nila ay naka 1.9 million views na ito.
17 minutes pa. Ano bang oras na? So, 17 minutes, 5, kahit na dito lang ako maglibot na. Ayan guys. Hinihintay ko lang yung oras para ako ay lalarga na mag-bike. Yan guys. Oh. Para pag uwi ko na lang dito ay 8 o'clock doon kakain yung alaga ko. Yan, balik muna ako. Kulang yung time, ako ay aalis. Yan guys. Kasi maghihimik pa ako eh.
guys. Wait ko lang yung ano. Wait ko lang yung time ko na kasi alis nga ako. Ano ko nga, bakit ganun? Hala, ang dami-dami. Sus Maria Jose. Ah, sorry. Oo bro, sabi ko pala. Sorry. Ito rin yung helmet ko, yan. Wait ko lang kasi gusto ko lang na buo yung 2 hours na live ko, kapatid dong. Ay, mabruk. Eh, ah, ah. Namang kami dati di opisina kaya. Yung panda di babalang na pa nag di opisina naglinis sa insublit to eh. Hmm. When? Naguriman. When? Kung kunata kami katay, edi imbaga na kanya, nga bumawa kami ta po. Nakikot, doon kunata ko siguro medyo nakuanda nga siya lang timapan. Kunata ko kuha. Ikaw ada mo kanon ni Dalia. Isu di jay. Siyempre, no siya lang di ka nagrugi nga perme. Gasa mga nung oras mi ija bakit. sorry. Tatada ni Dagol, panda nga pinapukis na ito'y caretaker me. Di ba, kami di opisina, dagat doon nga ubing. Kung di inang naganamang na, kasi mo lang kuwanda ka, pagpada naman lang. Pandi pa doktor, pakita ko may tatirisi. Kuna naman isuray dahang kanong nga kasjet iti, ag-agasan di asawa na. Ipanda ka iti pediatrician ko na. When? So yung kunana so kami ang tulog ko kumis na pakidala ang nakakasim ito. So yung panda to'y caretaker na iti ko yung panda yung paaga sa wanda sa orgo nagbalik medyo ko nawalan kami kuryente ijaya nasisingat kada awang pa di dalang nagbibiro kang ijay di pagkatalang iti Pepsi kan masaram sa mita mabibising kami agasam ta handa mga awatan ito 1,000 kung na kay bilang mo ta 1,000 kung na kay den ni apa kita bilang ko kulag ay kang kung bilbil lang kung na kay no supermarket okay lang amno di dekan tan itan berot ko tang kanong mabalinan won duwa nga dekan tinapanay di Shopee handa nga kaya bakit ti dati 1,000 na bilang ko kano ay kung bilbil lang tayo ito'y bantay ko mabalin nakasagana ko ito bisikleta ko na nakalive back ida YouTube. Inala ko na ni Barbino, ag bisikleta ka ko na da. Buludon lang da ito'y helmet ko na na. So yun, bisikleta sa kana ko. Madamdama basit ko na. Dapat 20 minutes. Nga, talapudot pa magpangato ki jay. Ada pistaan namin no. Diyan mo no, aldo ti pistaan dito yung ti lagang bayan. Kuha, nagbalinda nga green. Kapay nga. Kasi hindi ka naman, nagsumba, pwede na Lisa, kukunat, makita dyan gusto kung nga magkulos na lang, kung ini-upload. Kung natintanong ka nga nangyakin, natin nga trabaho din nga ito, ay ni abogado, na ito'y trabaho rin ito baba. Handapin mo yung rugi. So, bigat, no magna, hindi mo nung nga makapagkita, bisikleta ako, pagkagsumba lang nga yun. At ito'y susumba dito yung disilipong ko, dyan ko lang nga ito. Kaya sapsapak tayo, sudang hambang nga masapsapak tayo, sudang agtrabaho. So, agsumba lang, nabigatan talaga ito ko. Apa yung terapi awan suna?
Nagsumbam nga. Ay, apay ko ito maturugan na pa dati ko nilunam. At ang orti ko ito bakit itingay dati caretaker mi no at dati nagdumay ay ba na didi ka pares na maglaan makas lang ay tumulong-tulong ang sibog kasi yan nga ibaon na basang tayo di ba tayo nakasla kakaasi sunod di anak natin yung panadyo yung doktor di ba anak na kapag extra mo ti kuwada nga ti trabaho na nga hanggang sa lang pagkato na yung caretaker mi talaga do rapid na among agtrabaho ko kasabaw ta na duwa sa diyan na nga sa diyan abroad. So ngayon na waya lang iti kwarta kanya da isudan. So na di trabaho lang dila kay lakas dila ang ngayon na isu trabaho talaga tigar bigas diyan di alalay na. Kasi siya anak kaya yung pati anak na hindi nagpabisita kami ikot. Kasi lang ngayon kaya natin dumatong di kami balbal ko rin ng lubungan siyempre masyam kami. Hindi lang kung kita ang talibalay na ito tagpangato, ang baga naman di babae, hindi pala yung baga naman, papunta pa siya, ko na, ang bisikleta pa yan. Nalimat anak ko ko lang yan. Kasi ko na natin kritikal at sasaro ito, anak ko lang yan. Kasi, para mag-bisin man. Mabisin mo. Kaya nadatilab niyo yun agad. Noen, nadatilab niyo ito na. Sa jibni ko, irola mo nito na. O para sa kandalya. Medyo kubos lang ko, medyo kubos lang kami dito. Ikamtik walab nila, ikamti olive oil na asin na bakting. Kam lang ti islesan ti kamatis kantiyan. Di wen mo. Wala kami mo kanya may maidiginikalig ba kami nga di kami. Ang problema ta open. Araramidan na kaya naramidan aglukat tirit lumabisin o. Hindi ka awan na ta problema wen. Ang problema siya kung ang problema galala ka. Wen. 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 Kung siya mo nung siyempre makakatay mo makakatay mo first time mga trabahado tapos dyan at least kanya tayo nung nagtumadamat libre kasi dyan di ba? Mm. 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 Oras ko kami nang tatay dumakas na yan nga nimi ko kwa wala ni Dax tanga min diging igleser na ta orti kasar na papananda na Biyernes. Dito kinitanan, tawid na bantay. Ay na kasalungan ti ka nangyari binulugan da Sorayda. Tapos ida pa suble. Dagwalwalan ko na kindaga pamputarayan ko na tagluluto ni dati awitin na iti opisina ta may adi o may abogado ala na kang dumakan. Nagtaraya. Manapan Sorayda. Hanam mo mabirok-birok at awang kanin suble na ko na matapin pa kami dali nga hanyo pa mo kanin subli ko na nagkuka kami nakita duwa. Katay na nga di ko kurbata ko na kasi di ko na nakit awo mo ti kurbata ko na hindi amo tayo na ko hindi ka dati kurbata na di man ang ko na kini dati ni Soraya daon oras kun madam mga ko nagbir-bir din na nagwalwalan ko na kison. Si Martin di nakita na. Tadi lang ti kaya nang ko naman ni abogado itulog dati tagabantay ni J. Balayda di Juni sa ije nga agsukat kada titid ka no nung natin ang nakakapos niya na isuti erekta napimpisa sa namin dito ni Mr. Gabi tumatawag mo piman dati dito ngayon gayong ko nga Bangladesh ita ngay hello ang mga
Dini nakita kita nga Bangladesh ijay Spines. Guray-guray. Apa ini takas na? Guray bakot. Hello bakot. Hello. Tuwata-tuwata kanya ni Samar. Dini Bangladesh ng babae nga nakita iso ni Spines nga. Ang kikita nga dini pa-price nga kaya mo. Dini pa-price. Agad ko kikita na hindi ko kaya nagumatang mo kurang kwarta na suming na ide siguro ko kung kumusta nag-anak makikita ano mo ito bantay kiintikling ko pa na ito tungtong ta ita mo lang tanong mabanda dati ko na ti part-time na sa pamisang ano ko part-time na di ba dagita na kung ay ko niya awan pistiin nung nga Bangladesh niya puro out da niya so di ba hindi ti kakasi na maglaro dita bagar dita Spanish ko di ba doon titik dapat basi lang saban sa nya when was bagi na pa iso ti balay makanda so nga kakaasi dapat post up to nuragin ani summer kanu na gana summer when siyempre hanggang na ona maijay ako na nga kawat ako king dara kumatin at kapinan kan tinapay so di ko na nakaalaman din ang mo ko na so hindi mas pasalamat ka iti okay lang ko na ang problema ko na tagas lang madami diri na kikitaan na dito nga pa price may kay nakanong gataman ko kurang makanukorta na kung ka mo bebedan ko ng gatak pati sa sina nga kapinan nga nga piraso mo lang kan tinapay na siyempre no kaya ikot okay mo lang kaya tanong ka ikot libre mo nga dili ko madami lang di kaya may lang gatahan so malagatangan ni yung kado mo ko libre so siyempre makuha mo diri na timay sa tao di kaya mo lang makatulong niya so kung wala ko dali tekot dali ko na dito mo lalaki ko na isudan ni ko nagtagkaabi ni kakabi ka mo pa di baba ay di likot tay kut ko na kay ko tulungan ang suna ko ma kay kung tulungan tayo ko na tawrin mo may sa kilo nga ados may sa kilo nga bagas kakasingay ko matitignay nga ko tay kwakta umatag pa si kon umgan ko umgan di ba wait ako na naman ni Dalia ako lang ay kasi nung ati kakadwatay sa mga siya hindi ba mo ko ma nung nidali natin kami nang ito dun tikas na kota masyang batag sa iyo ubing sa panday pa doktor simple sa walang wala diyan mo naman nga 100 inted na so ako na arkot nagpagumata ito kami dito dito ayan may ito may store mabalik na gumatang bagat may sa kilo nga ados baga sa kilo nga super kasi nga naman tayo sa kakaasin ng mga peso ang ko pinakita ng episode ko sa nang isurang tiba dito so pang ko palang pasyaran to so kung ko ibag tumagin mo NG kung kurak kasi kami at tutulong nga dati tulungan mi kung kurak pa oray mo nito ti adda kanyadan na bukulin kung kurak pa amo nagadong imagine ko bakit nagaduting imagine ang tulungan win kaya kung ko na dani na lola mon ay mabait pa papanandawalo at ang pista di ba yan yung marta laman to sumarunong marta la di ba nalpas di Marsay din awang bala na ni dagol nga gawin uy ada iya man ngini iya man karuba min dati si magpumanan di jay manugang na di kuha di na kayo kapapananda di man napan alas 3:30 so di jay pinakanda ka no itiman using nagdakil nga jibni ay na mga peka nun sumangtot kasi ay nga mabambaldok ko na kung papadutot ang bagta di magrubi magtatat kuryente pang magpapodot di microwave ta di gusto ka pinanaw kay lamisaan para namang gimatang tiklog naglambong ang tiklog susindak din kamatis kun na din na pwede na siya rin mura din tak ko lang alam hindi biyernes gimatang ti ay nag-order ni Shirley ti pitong supot nga kuang guluki nangala mo may sa nagdengdeng ti si Dani sa DJ Daing o tatta mga lang ay nagsit si Dani suda o sa anya sin Dani aya ani Dalia gimatang dili sumbot ako na ko pagpagatang ni manang anji iti ukra ko panat mo di ukra ijay ko na naman kaya na pang nakapayong mo ko na nga panat ng gimatang dili laman mo ito sumunod di ka tatangin nagbabasan sige minuto so sumunod di daw kasi siyempre Domingo pagbisita kami napandarin mo iti biyernes dabili ni mga abogado ng Diragol iso nga naluto di jay naluto di jay sa ti
nalutok pa dinutok di ngam adati dinutok pa nga kuang saluyo nga paabot di ka na may ti bawang at wam when so ako na nandito nagilas mo manang ko na tanga nagalis ko na when ata ko na taga sukwana kuna hindi ko lang kiniserve tagal idi lunes mo na ka domingo ti pamakain ni nagpa bisita kami ti 22 pati pag rigatan ni mo sa bali pag rimsanda sa bali pangananda so ako na kanya aginanakan to ti Martis ngamin imbabada ni Dalinga Mununa imbaba ni Surayda ngam dumagas na ijay bit Mary anya ngay rabi ta kanungan nagalgi ko andi asratiyen ko nana daw awi na nga grades daw awi na nga niya grades sa demao ti ko ti saluyot ko na kang ko kanya na damdam ti saluyot ko na kung kinisirbi nga hindi kahit isa ito muna nakawig niya kaya kung di sa loob kung mga nakahaan ko na niya dahil nakalagay sa course sa muna ko so kung nakang kanyada kung nakang kanyada ati yung dadi ng lutuan sika kung nakang kanyada sango-sango da ngayon bakit di imeda yung sige kumabat tinagluto amoy tinarami ko impus ko di Facebook ko impus ko di Facebook kaya kasi ka darami ko na di ba ko na naman dati siya di ba yung pagkinya mga kuwa nga bakinya mga buga nga bubuan wala na pa yan kasi suruan ako nga kanya lang di suda ko natin pwede naglukat ide tataka no di baka kanya nga nagbuot at taka no pa ganti kanya na di nga mga kasdesa ng klase ganda kang diripon kung na kanya may baga kaon oras yun kung nagtatirabi ko na yun magkukuyog kayo tirabi ila at takal tutuwa ija balay ngayon alas 11:30 makaluto kayo magkunakan dapat kumamat ko kasi kaya matagluto na siya buti ikan niyo ko na di kayo kumudi niya dagluto nga para kanya ko nakakay yung kakata ko na kami ni dahil di na minsan hindi ka napansin man nun hindi best friend na hindi abogado di ba kapalan na tata ikatay manan kung na naman kanya kung pakinita kami ilit ka isuna ni Perla de Carmen ti Pansit kutor oray ni manang may mga nangan ko na kurang din pag makanya sir tanang kay sila kayo sila ti Pansit siya ka makaramaral Pansit ko nagarup kanya na ako na lang hindi ka din baga nang nagko ti Pansit ko siya makaramaral ka talaga Pansit ko na kaya mo di pagkatake Pansit dito tapos ako rada ng kasi kung ang buhay bago niya pag-amay kami ng mga nasa ko na ilang minto lang magpansitan ko nang adati repulong kita, adati keros ko, adati silit. Oo. Kaya? So, sulok naman ito yung ito namin yung articulitis, mamanutila ako dahil itatit pagkwanda, nagmula naman tibaron. So, di ko lang adasuya suskon ko na, pansit lang tawanin ko, nakpay. Gumatang ako ko na namuang. Kasi siyempre, oras siya mo, sa akin, tumakit ko lang makaramanas, kasi nga, yung may gabi, iyawin ko nga, ano ko na, tapos, may sinibigay ko, hindi niya isa, tataka ni Didaing. So, kaya ni Merlisa, kung nang iyayin mo lang, iuwi mo na lang itong, sa lulo ko na. O sige, ate ko na, tataka mo na bati dito, pabalimpay mga kwa, na ilutok pa'y, nagtantikulitis ko mga kung ano sabong tikarabas ay pusan to. Jay kulitis niya, nainis niya. Isuga ka nang dapay mo ka ng dumdum ko nata. Mura kong kayo miwadi na mo din ngayon, dapat mangilu ka lang niya. Tapos tumuang, napangipangan na pagipanan na kasi lang ito kinalan ano yung dahil di ano ba yung ako pangpangan ko lang tiko gusto di ko ang kanak kung ano ito mga magluto na po mukha niya bigla ko nakalutag din ako tama kami dito na bagagkat uran ko ang kupay nagluto kasi kami nga nagluto di ako naubunti ka na at nagluto di pagbusurok pa hindi ka ano di dyan nagluto di siyempre sinubok ko mati yung butter plastic, yung pag-iarilan, hindi na uwi din siya rin. Kaya kung
kumabagot, i-transfer na. I-transfer na kuman, di ba, pasiton. Awan-awan lang tapat na nga nanay ninahon, dapat i-clinics na. Kung ako nakaluto niya, awan, kung makapanunod. Sumarod, so kay sumawag nga kay kung nga maikuha mo sa may iktatong nas niya, so nga tinagay agaro ka niya ay kasi wadi styrofoam nga. Tata, pati di sumo styrofoam nga di pagkunta ice cream. Yung tinaramit ko, hanggang mo magaling bulong tao mo titap-tapar ko tun ka na hindi bababa titap-tapar ko di pagpatawad ng di bakot kada iyo awid da. Aw mo ti subsub mamanulan ti sublida. Te. Ato mo titapar ko tu ito nga minuda ikado ng iawid da ko da Barbie, ko da Dalia. Mamano mo yung uli na. Kanya, kung kailangan mo paglalo ko bisita ka. At ikado mo magmamakanit ka. Ano nagadinyawid naman, ang tayo dinyawid na naganidalya, ng una sa pinagasanado, tikwa, iyawid na Barbie. So nga di pimanaw da amin, ay upside down ang amin, dita ang amin, so di nagbili man ni Shirley, nga no, ang tudo ka, no, isirat na dito ni Sarming, magkanap pa yung nagtudo. So nga din baga, makinig ko, kinibari, di pa kibagay, kinig ko, kinaabogado nga, may masalang ti kailangan ko na, na para kanya na rin ka caretaker kayo, kasi na di dalawang di ka pusin na. Kasi siyempre, siya lumutak di ng dadya pusin, di ang mga kayat, marugugit na yun, ag-iilad da, di na ganang, di dam amin, ag-sport ka sa ganto, kung di ng amot. So, ti inbound dato yung lalaki, dito yung babae, di duwa nga alalay na. Hindi ko lang titimba, hindi ko lang dito pagpuna, paglinis dito yung di ka pusin. Aja lang mo tiling pa ko kanya data ko na naman ikaw rin pa magaling na linis ko na namin na dati i-ringgit dahon na at ang pembe tin rubi na dato ni rubi inayos ko lang ti kamatay ni kaputi pa ti papasuraan na ginato kano bigat ijay nga linis ijaban nuda nga duwa kanta balay bitilinisa so nagadupin na lang sa kami di kalman nagkaroon ti kuryente hindi namin sa idimartis nakaduli na ba bakit yung talong sa ang kalbebe ni dagulo nagadukan ng uramnan. Kung nagiging may ulos nga daman din nala nila ng ilong na ilabak kanon. Tapos nagado tinausar niya niya punas niya tiping-pinggan. Kasi may labak amin. Tabali na siya rin na duma. Kinupin ko maidayon. Kung muli diyan mo nung kanod ako muli na rin dati kasar ti Rati Di may dok di ko di pulis ng leyenda. Kasar na. Ito ka nun sa inalaga ng ay simbaan di kan ti asitulog niya di Porto Berutan. Inalaga na dati yun. Among diyan di Porto Berut di ngay aglibat ka ngay kumangan na agpaturungan nga yung tikwan. Nagdusan ka niya padimlay si kumatigayin ng ito ka abay titulay ko eksakto di dyan. Santo si kainan sa kanong kudiradi. Kung ako na nanita gulawang kadukadwak, kung nakapay pagkikukuan niyo kanya, kapay mabuto mo, kung namat Kaya ko ba nung kadwak Nagtugaw. Dito kami di problema, or kaya tag-live therapy ina-signal. Dito yan may. Nandito sa amo, nakasigo ko sila. Dito makikita ko, alas 12 natin dito. Yung sarili. Yung bilag ko mga one day lips ay di nakalit ko nga pasas naramit ko mayatan naligo manon tasay nga mga dilis sobrang yung lips na yun nangamakan ano ko ada bisita kat at dito di ba no may brown din dito ang kayo ng fruit handa mga kayaton kung mga ibadlang ito yung bilag ko man may tadungal daw takta nagpas di may isan pwede ba virus man ang bakal? Pwede virus man ang kanon? Oh. Oh. Kaya nanti baksindihan. Okay di baksin tayon.
Sungaros. Sunga ko lang kita tuman di kung kami naked. W pas no te magbaganan na awan do isin ko na ko tama kay kon tama tumuya buya tuman di ko ba ni Alvin. O tapos din namin embassy kay nyali sa embassy eh. Hindi na pang gipasok ko si balik manggagawa. Hindi banda jay. Nyali sa mga dating ti ayan na si embassy timbati da lang sa ijay ko hindi na ganan ko ata. Ada rin imbati na nga po ijay nga kasama sa opisina sa nung timbas di ayun tim win so kung nanangapin yung ba kinyalis na hindi nga banda kung tinbagada mo nga 5 minutes nga parang ijay ka nung yung gana di tibaro o nada ha oh oo yeah we Merkulis iya iya Airlines na kapag ako matanda mga sa kasabahan niya nakitaduman niya hindi ko minagin ko ni Alvin dito kasi OFW pa ko muna matulibag baga nga hindi naman po kami makapasok sir sa ano sa NTV site na yun ko natin nga yung OFW pass kumaan niya no dati ikaw mo magsubli sulang kuman niya uisi yung gusto niya supay tapos no pangka di ENT no asin ng inyong mga PUA para di uisi mo lang man di ba Win, gusto ko madidahin kasi kuman ang nagtanungan sa mga uma wag ko ka kanya kanya man nga tati uwain kanya man nga tati kuwadan niya kanya man nga tati pasalong gano 20 na ganyan parte ng December katakwa Mamin ko lang ako na makaawid ako ngayon ko ano makababa dito beer ko kuha ang pakanahagi og tao ko yung makatisanra. At namin ti gata nga yaay mo kasi ngay. Kung ko lang garo na ito tilagit ko no kay di ang kaya ko sa mga Hindi mo diyan si format. Ano ko nang araw ngayon na ko ni ganito. Di subject ko nga din dito role na manangan ko na. Wait, gusto nito dati yung parang di ba po nga kapag dibantay. Gusto nito dati yung din ko na. Nakan. Sabi ba lang. Ko na. Di ba hindi nga bulodok to ko ng pinyamili. Ang namang may subsubli balatan. Baga nga buludok tumot dahil ko na kami, hindi dalya, baga magkinimanan mo ko na. Pero kung panunod ka, ilangan nun ko na. Putal ka, 7 kilos, dito mo lang, hanap mo nga, ang kiring nga, awan ti dalid na, kung ilangan mo kanya. Ano hindi na ka na. Amin mo, kini Sherwin na dadaon dito ko aso manjak ng kahit hindi ko kumano dati makatang sa awan to so subli iba to sublinan ton nutan no when so ano one ton na pa may subli ka dagito ito no sumang puta to no pakastop to subli to kinyang papel may remind ko tulad ta kanyanan to gimintin na kanyang isang dumon na nangisip nakikita ang kumaon mo na bagin ni Barbie no bagin nung imbaga na itingan ko ni Manang dati ko nana nung hang kumaon makaanan ta simple at dapat isang sandong may nga burtil ni Barbs so hang kumamat desisyonan so hang uray ko isuna hindi sila ka lang magalo na yan ipa rin yung pwede papel mo inahan
Kung nakapakarbukan, nakapakarbukan. Ay, tinanong pa, di naalala ka ng karton mo. Hmm. LTC ba sabi niya? LTC? Ay, inalam na di karton del LTC, nga sa balong kay kong kalakanya mo. Ini mo nana ko di LTC, sa balong na di ko ta awang orti kasi hindi na medium. Jambungan, ay di jumbo, medium ko kumawang di kasi da. Kita kanya sa namin si Carboning, jumbo ko ni small. Kapag nakang kumano kailangan iti jumbo ko na, sa mga medium. Kasi nagbiki din nakatano ng baka. Nakatano di balay na eh. Nag-BF. So, di ko na kanya nakot ni. Puro pinayong ko, bakit ang daling nakarting yung box ko? Lukutanan. Sakto tinong ah, nya? Oo. Inyam. Ingat namin, di pa daw naman po ang balbado nga di ba ni kapagatan ng ngay. Kanay ayan, di apok nga lalaki. Eksakto kanya na rin original. Dati di ba sa pang pantalon. Mga pang-ubing kasi sa di ba ubing na 5 years old kami na bagat hindi kasi sininda. So nga di nakita marunong ito po. Kung na kanya nagbulit yung ulit. Ate ayan mo na, nagbulit ka na kahit kami din. Bala na, may kantakan mo na agad agad ito ko ito na. Kasi di na ba ito yung kwarto na. Si Jenny, kanak na tayo ayang. Ayang jacket na. Nakakang disipis na pasya-pasya na. Kung nagatinugis, di ba t-shirt, yes yan. Nung ina lang, okay. Sige, pantalon nakita. Nakuha. Nga, jumper kakasdal. Bakat tingnan namin yung uding na ron. Nagkikita ko ha, kaslanda nga 5 taon, siyempre duwada. Dagat sa sumungkod at ka, awan tayo di siya di damat nga inabangan ka ta, nalpas mo tayo samar na kuhan, alkata sa pinag, dadali daman gising yun. Kumanta ata, siyempre di part-time ko kuma. Akto yan mo, di na magtaga, di na bull kumano, damat ito damat ito ni Gracia, umot. So, sobrada na talaga iko-iko din ito. Belenda nga belenda kwarta, ang gani ko ni Dabol, DJ Catherine na to, 1,000, kanya, 1,500 niya. DJ Atasa na, 400. At DJ GG na, 500. So, 9. Hindi ko na mga, di lang, sa bali pa di at arang di at da kada, birbira kada, di mo sa mga kwa. Kundi kay simple, so dati nagagatan ki salad, subuti kaya ang dinig. Kaya nasi kami tagarani ki sa salad. So nagarani kami ki salad na, may sa kanya, may sa niya, doon sa talo nga salad na nani mismo, portada maglaang. Siguro mga ano, siguro grams. So kaya, nagagaling ka bata niya ba? Ganun kada ara-ara lang. No? Buwan na din nga road, pa. Tapos yun na surusok na babati ko sa work na din naman. Tapos ako rin sa Manon? 2 hours. O, sige, hanggang dito na lang. Dahil ako ay magbabike na ito yung bike ko, pupunta na ako sa ano. Ayan, isusuot ko lang po yung helmet ko.
Ayan. Yan guys, ready na po ako. Ayan, so hanggang dito na lang po ako ay mag-bubble na. Ayan. Akit po ako ng bundok. Ayan guys, ngayon po ay ready na po akong maggala. Ayan. So maraming salamat po sa inyong suporta. Ito na naman po si May 17 Ilocana po ang nagsasabing thank you very much at God bless us all. Bye! Ayan, ito na yung bite ko.